Isang magandang umaga po sa inyo. Welcome to Daily Walking with Jesus to Eternity. Salamat po sa pag-iingat sa inyo ng Panginoon. At sa umagang ito, patuloy nating tunghayan ang kanyang salita. Matatagpuan po natin sa unang Juan chapter 2, verse 3 to 6. Bayaan niyo pong basahin ko ang salita ng Diyos. Nakatitiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang utos ay sinungaling, at wala sa kanya ang katotohanan. Ngunit ang tumutupad sa salita ng Diyos ay umiibig sa kanya ng wagas. Ganito rin ang ganito natin nalalamang tayo'y nasa kanya. Ang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat namumuhay tulad ng pagkapamuhay ni Hesukristo. Pagpalain po ng Panginoon ang pagkakabasa ng salita ng Diyos sa umagang ito. Marami po ang nagsasabing, kilala ko ang Diyos, ako ay Kristiyano, ako ay may relasyon sa Kanya, at ako ay nabautismuhan. Napakaganda nga pong masabi na ganun ang mga pananalita natin. Pero alam niyo po ba, sa bawat pananalitang yon na ating sinasabi, ito po ay nagpapahayag ng responsibilidad o ng katotohanan na dapat na ipamuhay ng mga salitang ating binanggit. Sinimulan po ni Pablo ang kanyang ni Juan sa pagpapatuloy ng pagbabasa natin na ang nakatitiyak tayong nakikilala natin ang Diyos. Ibig sabihin, we are sure. And we can be sure of na nakikilala natin ang Panginoon kung tayo ay sumusunod sa kanyang mga utos. Kaya nga po yung mga nagsasabing ako'y Kristiyano o sinasabi natin na ako ay mananampalataya, kilala ko ang Diyos, may relasyon ako sa Kanya. Ito po yung responsibility na hinahanap sa atin. Sinusunod natin ang utos ng Panginoon. At iyan po ang palatandaan. Ano ang mga palatandaan o ano nga ba ang sinasabi ng salita ng Diyos na katibayan na nakikilala mo siya? Anong katibayan na masasabi mo na ang taong ito ay talagang nakakilala sa Panginoon? Ang taong ito ay may relasyon talaga sa Panginoon. Una po, ang sabi po ni Juan, kung sinusunod natin ang kanyang utos o kung sinusunod ng taong yon ang mga utos ng Panginoon. Paano bang pagsunod? Sinusunod natin to ng buong puso at kaluluwa at hindi napipilitan lamang o dahil sa isang obligasyon. Ang iyong pagtanggap sa Panginoon, ang iyong pagkilala sa Kanya, ang pagsabi mo sa Kanya na siya ay iyong Panginoon, ito po ay nangangahulugan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos. Meron pong palagi nating binabanggit sa Bible, hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon ay makakarating doon sa kaharian ng langit. Yun lamang mga tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos, yung mga utos ng Panginoon. Kaya ito po ay isang napakatibay na batayan para masabi na ikaw o ako ay nakakilala sa Panginoon kung nakikita sa ating buhay ang pagsunod. Kasama po ng ideyang yan ay yung sinabi po niya rito na ang mga kumikilala ang nagsasabing habi, ngunit ang tumutupad sa salita ng Diyos ay sumiibig sa kanya ng wagas. Nasa verse 5 po. Tinutupad ang salita ng Diyos. Ano po yung isa pang katibayan na siya ay kumikilala sa Diyos at kilala niya ang Panginoon? May relasyon siya sa Diyos? Tinutupad niya ang salita ng Diyos. Pag sinabi pong tinutupad, ito ay isinasagawa. Katulad din po ng word na sinusunod, hindi lamang narinig, hindi lamang nabasa, kundi isinasagawa, tinutupad. Kung ano yung sinabi doon, gagawin. Kung ano yung ibinigay, gagawin.
At kasama po dito sa pagtupad nito ay hindi lamang yung nais mo, hindi lamang yung choices of words na nakalagay doon sa kautusan. Lahat yun ay dapat sundin natin kung ano yung inuutos ng Panginoon. Every time na nakakarinig ka ng mensahe ng Diyos, kung anong sinasabi ng Panginoon, dapat ito ay ating ipinamumuhay. Sapagkat ito ang tunay na katibayan na tayo ay nakakakilala sa Panginoon. Ang pagsunod din sa utos ng Diyos ay nagpapakitang minamahal mo siya. Ito ay sinabi rin ni Juan ng Panginoong Jesus sa Gospel ni John, yung sinulat ni Juan, ang sabi ng Panginoon, ang nagmamahal sa akin ay tumutupad sa aking mga utos. Sinusunod ang aking mga utos. Po sa John 14:23, sinabi niya, ang umiibig sa akin ay tumutupad sa aking mga salita. Ito po yung katibayan. We always say, I love you Lord, I love you Lord. At sa bawat bigkas ang salita na I love you Lord, mahal ko ang Panginoon, ako ay nagmamahal sa Diyos. Ang hinahanap po ng Panginoon sa bawat bigkas na yon ay ang ating pagsunod sa Kanya. Pagsunod sa nais ng Panginoon at pagsunod sa ating sa Kanyang mga utos. Ito ay nagpapatunay din na tayo ay nananatili sa Panginoon. Kung ating sinusunod ang Kanyang utos, tayo ay nananatili sa Kanya. At ang isang batayan na ikaw ay nananatili sa Panginoon na tinutupad mo, ay namumuhay ka katulad ng pagkapamuhay ni Kristo. Sabi, ang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pagkapamuhay ni Jesucristo. Minsan, hindi mo na ma-memorize lahat ng kautusan. Ang dami namang kautusan kasi talagang nakasulat dito sa Bible. Ang daming salita niya na sinasabi dito. Minsan, di na natin kabisado o hindi natin alam. Minsan, chine-challenge pa natin yung iba. Sabihin mo nga sa akin, ano ba yung mga utos na dapat kong gawin? Ano ba yung mga bagay na dapat kong isagawa? Alam niyo po ba, ang pinaka-key guide ay nansabi rito. Ang nagsasabing, nananatili siya sa Diyos o nakikilala niya ang Diyos, pwede nating sabihin ganun, ay dapat namumuhay tulad ng pagkapamuhay ni Jesucristo. Hindi man natin i-itemize kung ano ang dapat isundin o saan ba dyan bahagi sa Biblia ang dapat kong sundin. Ang pinaka-guide para sa atin para maisagawa natin to ay yung mamuhay ka katulad ng pagkapamuhay ni Kristo. Live just like Jesus lived. Kung paanong namumuhay ang Panginoong Jesus, ganun po nasusunod mo ang kautusan. Kung paanong namumuhay ang Panginoong Jesus, maisasagawa natin ang pagsunod sa kautusan. Hindi mo na kailangan i-specify pa. Hindi mo na kailangan basahin pa sa isa-isa. O ito ang tuntunin ng Panginoon. Ito yung Ten Commandments. O ito pa yung iba. Napakarami. Sabihin nga natin ganun. Pero para magawa mo lahat yon, kahit hindi mo kabisado, mamuhay ka ng katulad ng kay Kristo. May pagsunod. Mamuhay tayo katulad ni Kristo. Yung idea na WWJD, what would Jesus do? Kung ang Panginoong Jesus ang nasa kalagayan kong ito, ano ang dapat niya? Ano ang gagawin niya? Siyempre po, ang gagawin palagi ng Panginoon ay sundin ang kalooban ng Diyos. Kung ikaw ay nahihirapan ng pagdidesisyon, alin ba yung mga utos ng Panginoon? Sundin mo lang kung anong nais ang Panginoon. Gayahin mo yung pamumuhay ng Panginoong Jesus. May pag-ibig, may pagpapakumbaba, may pagsunod. Yun lang po ang guide natin para maisagawa natin ang ninanais ng Panginoon. Para masabing ikaw ay talagang tagasunod ni Kristo, ikaw ay talagang nakakilala sa Diyos. Ngayon po, ang ating application ay pamuhay natin ang salita ng Diyos. Yung bawat salita ng Diyos na naririnig natin dito, araw-araw nakikinig kayo sa Daily Walking with Jesus. Ito po ay isagawa natin, mawawalan sa isa'y po ang ating pakikinig, pagbabasa ng Biblia, kung hindi po natin na isasagawa ang kung ano man ang ating nababasa. Yun nga po yung sinabi ni Santiago na napag-aralan na natin, ang
ang nakikinig at ipinamumuhay ang salita ng Diyos ay katulad ng isang taong humarap sa salamin. Ito kasi yung salamin, hindi daw katulad ng taong humarap sa salamin tapos nakalimutan, kundi isinasagawa. Ang tunay na ma-Kristiyano ay isinasagawa at sinusunod ang salita ng Diyos. Sana maisagawa natin kung ano man ang sinasabi sa iyo ng Panginoon sa bawat araw na pakikinig mo. Sa bawat araw, merong palaging binibigay sa iyo ang Diyos at ito ay bahagi na ng iyong buhay. God bless you po, tayo ay manalangin. Aming Diyos at aming Ama, salamat po. Tunay nga, Panginoon, daladala namin ang pangalan mo at palagi kaming nagsasabing nakikilala ka namin. Kami ay may relasyon sa iyo, kami ay Kristiyano. Panginoon, sa bawat pagbigkas namin ng mga salitang ito, ay magawa namin sumunod sa iyong kautusan. Maipamuhay namin ang iyong mga utos. Masunod namin ang iyong kalooban. At higit sa lahat, masunod namin kung ano ang iyong ninanais para sa amin. Panginoon, tulungan mo po kami. Tulungan mo po ang bawat isa na maisagawa ang pamumuhay na may pagsunod sa iyo. Salamat, Panginoon. Katulad nga ng itinuro mo sa amin, kung talagang nais namin sumunod, ang gayahin lang namin ay ang pamumuhay ng iyong anak na si Jesus at maisasagawa namin ang pagsunod. Salamat, Ama, sa oras sa ito, itinadalain ko po ang bawat tagapakinig, ikaw ang magpala sa kanila. Salamat sa pag-iingat mo sa amin at ikaw ang siyang patuloy na manguna, Ama. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa pagsama sa Daily Walking with Jesus to Eternity. God bless you po.